your dress. You like my dress? Mm-hmm. Wow. What do you like about it? I like it about it to be beautiful. Beautiful? Does it suit Mama? Hmm? What do you think? Good. Good morning, my beautiful girl. Tingnan niyo, hinawakan na niya ang kanyang... Hi guys! Hi guys! Hi guys! Good morning, ate. I got these. What is that? Play-doh. Bless you, Bobby. Bless you, Bobby. Hi. Be, Mama will put that back, be. Kaluoy naman ako eh. Nanggamot niya siya, But guys. she's holding it. Yeah, I know. She's trying to put it back. Maybe he'll give it to Mama. Yeah. She's funny. You're very funny. I'm not You're a funny girl. Sobrang ganda ng araw sa labas. Tingnan niyo. girl. Sunny, sunny. I think it is 26 degrees today. No. Look, first right here. 26 degrees. 26 degrees. Look at this Play-doh. Ew. So cool. So cool. What color is that? Did you mix the color? Yes, I put green and white and black in it. And it's really cool. It is. Very, very cool. Okay. Okay. It Hello. looks- Hello. it looks like Okay, we're slime. going. It looks like slime. It does look like slime. If you can take the piece out like this. You're very creative, you know that? Yeah. Yeah? Show me your face, babe. It's just beautiful. Let me be. 5 minutes later. Hi guys, good morning. Welcome back Her channel. to our channel. Good morning everyone. It is Monday today. Monday. So Daddy Mike is working in the office today. Last week niya sa kanyang work. Kaya as much as possible gusto niyang mag-work sa office para naman makita niya yung kanyang mga colleagues and friends. And ngayon, malakad ang 3 girls. Say good morning, anak, baby Celine. Where are we going, anak? Do you know? You know. Babiyahe tayo ngayon. It will be around 40 minutes drive. So, may pipick upin si mami nyo. Talaga namang nahuhumaling si mami nyo ngayon sa mga live selling na ganyan. So, isa sa friend ko sa Facebook, si Ate Walin, last week ata or 2 weeks ago, nag-share siya ng live selling na video. So, obviously, nag-check ang mami nyo and then 3 days ago, live na naman sila at may nabili si mami nyo. At sobrang kasi guys, nasa west side sila ng Melbourne. Kami, nasa southeast ata kami. So, kailangan namin bumiyahe doon. Pwede naman nilang ipadala, pero gusto kong pumunta din kasi gusto kong pumunta. Gusto ko lang may magawa kami ng mga bata. And then later on, bibisitahin namin ang isang friend natin na doon din nakatira. So, you know, we're killing 2 birds with 1 stone. Yung pupuntahan ko ngayon, guys, they sell mga designer clothing and handbags. Pipick upin ko yung top blouse na nabili ko at ipakita ko sa inyo mamaya. So, surprise na lang yun, guys. So, ngayon ay aalis na kami kasi it's now 10:30 and yeah, medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. Di ba, anak? Hello, tita and tito. Hello, tita and tito. Malaki ba ang aking bow? Wala talaga akong mahanap ng maliit pa, guys. Uy, malaki pa talaga sa kanyang ulo. Hayaan niyo. Show your hair. Wow, have a look. Iniba ko ang kanyang hairstyle. At alam niyo ba, guys? Oh my goodness. So mahirap talaga kapag dalawa na yung anak mo, no? Yung time mo ba? Time management is very important. So hindi na ako nakapag-makeup, hindi na ako nakapaglagay ng ng pulbo or anything. So na lang ako, naghugas ng mukha, nag-toner, tapos naglagay ako ng serum na ginagamit ko from Snail ba yun? And yeah, gustong-gusto ko yun, guys, kasi nakakaano siya ng mukha, para nakaka-moisturize siya ng mukha ba. So okay na lang, hindi pa, at least bulingit mo siya tingnan, pero hindi siya yung dry talaga yung aking mukha. Ayan. Tapos nagkilay lang tayo kasi kilay is life. Pangit kasi yung kilay ko, guys, pula na siya ba? Dahil sa yung tattoo
5 years ago. Yes, anak. And dalhin ko kayo, guys. So, ipakita ko sa inyo yung mga paninda nila. Baka meron din sa inyo ng mga, ang tawag dito, yung mga love clothing, designer handbags, yung mga ganun. So, yun, makikita nyo mamaya. Especially, kapag nasa Melbourne kayo, pwede nyo i-check. Or, they, ship worldwide ata. I'm not very sure. I think worldwide kasi may narinig ko nung nag-live sila. So, kahit nasang lupalop kayo ng mundo, ay mararating kayo. So, okay. I'm super excited now, guys. Super excited. Ay, sus, ito. Alam niyo, matutulog to siya pagdating sa sasakyan kasi kakadede lang nito. We're going now. Are you gonna help Mama? You carry the bag, okay? I got poo. What's that? Poo. Poop. Okay, leave that here. We're gonna go now. Say bye-bye, Tita and Tito. Bye, Tita and Tito. See you See you later. A few moments later. Okay? Do you want some chocolate? Hala, feel at home, Paris. You want some chocolate? Go Oh, did you ahead. tell Tita your name? What's your name? Paris. Paris! Oh, kaya ito yung pangalan. Ito si Celine. Yan si Paris. Kaya pangalan ng Facebook ko, Celine Paris. Ganon yung taga ako. Ito pala. Hi, guys! Ayan, finally, nandito na kami. Sobrang ganda ni Madam. Ay, oh. hindi. Ikaw naman. Maganda ka din naman, madam. Grabe ka naman. After 1 Mas hour maganda ka flight. sa akin. After 1 hour flight, nakarating na dito. Alam nyo guys, hindi pa talaga kami formally, talaga. Hindi pa nga alam ni Madam yung pangalan ko. Alam niyo yung pangalan ko. Hindi ko alam, Hindi madam. sa Celine Facebook. Paris lang ang alam ko pangalan ni madam. Sa Facebook. Yung Jenny ang real name Like ko. Marikit. So that's your, Parang screen name lang during live sharing. Yeah, alam mo ganun. naman. Siyempre, Para social pa- media. I'm Jovey. Jovey, nice meeting you, nice. Jovey. This is actually my first time to meet Madam Celine Paris. Madam Jovey, aka Celine Paris. Oo, Celine Paris ang tawag ko kay Madam pag during live selling. Oh, what's the name of your Facebook page na, Madam? I Make You Mine. I Make You Mine by Isha's Treasure po yung aming tawag dito live selling page sa Facebook. So, diba? As if you are you can see sa interested to background. buy pre-loved luxury items, we've got apparels and bags. Mga ganun, kung anik-anik lang. Mga kartihan lang ng mga Kaartihan babae. lang, oo, mga kaartihan lang, mga ka-churba. Oh my God, tingnan Marami niyo, pa ah. ako doon, mga Louis Vuitton, pina-aircon ko sila kagabi kasi masyadong mainit. Masyadong mainit kagabi, so kailangan ma-airconan sila kasi para Thank hindi you for sila having masira. having No us. problem, anytime. Everyone is actually welcome. If ever nasa Melbourne kayo, nasa west side ng Melbourne si Madam Marikit. Hello. Binibining Marikit. Tingnan niyo yung suot niya naman, guys. Alam niyo ba, every time na nagla-live siya, sinasabi ko, mine suot. Sabi ko nga mindset, ano na lang, next time mag-brat, ano na lang ako, wala na, lahat na mamay na. Mag-brat panty na lang siya kasi lahat na yung sinusuot niya, minamay na. Oh, yan. Si Bongga kasi, sobrang ganda, di ba? Pre-love man din, pero nasa nagdadala yan talaga. Totoo. I agree, I super agree. Kahit ako naman, guys, alam niya yan. Nabulol ako mag-Tagalog kasi Bisaya kasi ako eh. Marami akong friends, madam, na taga Cebu. Actually, yung one of my naging best friend ko na rin when I was studying in Bauxite is from Cebu. Majority sila ng mga Kahit kaklas. hindi ka ng Bisaya or... Konti lang naman, madam, kasi when I worked sa Manila before as a company nurse in a medical company, yung boss ko na doctor is Bisaya siya, Cebuana. So lahat ng mga majority ng empleyado niya is Bisaya. Kaya medyo na ano ko. That was like, how many years ago? 10 years ago. Hoy, 10 years ago. Ano ka nun? 10 years old? Diyos ko nun, di ba? Majonda na ako. Matagal na akong wala sa kalendaryo. Ay. Matagal na. Joke? Is a prank? No, it's not a prank. It's not a prank. Hindi, matagal na talaga, madam. Matagal na. 2 or 3 weeks ago, nag-sale talaga ako ng mga t-shirts na pang summer, Balenciaga, hindi ko alam kung may na-sale din akong Louis Vuitton. Lang, yung talagang super sale kami, 1,500, 2,000. Kaya nga, gustong-gusto ko yung, ang tawag dito, pag live kayo ng super sale kasi parang may 1,800. Oy, kaya ko Oo, yan. gano'n, madam, talaga. Actually, nagbagsakan na naman kay mga presyo namin kahapon, madam.
bagsakan na lahat talaga yun. Bagsakan na talaga sila. And then, pag ano naman, ay meron pala, nag-usap kami ni admin sa mga gustong bumili pala ng mga kung ano-anong damit, pagbultuhan talaga. We do accept now laybys or even for clothing. Okay, So, yeah, syempre kung may bill ka siguro na 20,000 or 15,000. So, nag-isip kami ni admin, at least, nag-roll naman yung yung puhunan. We can offer them, if we can offer them laybay for bags, then why not? We can also offer laybys for apparels. So, konti na nga lang yung natira, madam, kasi na-sale na lahat talaga. Inuwi na lahat ni admin. Oo. Eto, madam, are just my personal collections. Yung mga nandoon sa sa extension ko. My goodness. Oo. Alam niyo guys, I can't believe nandito ako ngayon. Nakikita ko lang sa live to eh. Especially ito. Pasensya na kayo, madam. Gurangers na ang tindera nyo. Tingnan niyo, sobrang ganda guys. Sana naman may din ako, may makeup din akong ganyan. Ay, Maganda ka man, madam. Kahit wala kang makeup, makinis ang kutis mo. And you can see from, hi! Hello! So good! Hala, ang bait man ng babies mo, madam. Sabi ko, madam, is it okay, madam, dalhin ko? Of course. Promise, they're very good. Oo. Very Kasi good. meron din kaming isang client, madam, si madam, yung taga dito din sa Caroline Springs or Tarnit. Pumunta siya dito together with the baby naman siya, 8 months old. 8 months. Oo. Sobrang ganda rin dito. Ano lang, Ikaw na talaga lahat nito? natatanggal na sila, mabigat yung ano ba tawag dyan? Mabigat siya, kaya kaididikit ko ulit. Luma to, madam. Luma talaga siya. Ayan, ipapa-aircon ko na naman ito mamaya. Here you go, guys. O, pili na kayo, pili. Pili na kayo mga, masuki. Ayan. We accept layaway or laybys. Yan. Etong balak namin dito, palagyan ko ng clothes rack, yung paganyan siya, para pag may namili, madam, entrance nila dito na lang sa gilid ko, sa likod. Hindi na kailangan through your front door. Masyado pang sa likod, madam. Kasi napabayaan man dati sa likod. Mainit lang dito, madam, kasi wala pang aircon. Palalagyan ko pa sila ng mga yung aircon, tawag yung portable aircon lang. Kasi mga yan, mamaya, pag mainit pa rin, ililipat ko na naman doon. Para airconan ko na naman sila. Guys, Yan. pili na kayo. Chanel. Mostly Louis Vuitton. Mostly Speedy Louis Vuitton. 30. Si Eva. Asan na si Eva? Asan si Adan? Yan. Lovely. The bucket bag. Oo, bucket bag. That's cute. Ano to? Florentine? Florentine. Oo, kinuha na rin yan ng taga-Amerika. Ano na yan? Oo, na-reserve na yan, madam. Ito, nakalaybay naman ito. Speedy Oo, yeah. nakalaybay naman yan. Tapos yung iba, ito madam, na fully paid na. Ito, nakita ko to, nung nilive yan. Na fully paid na niya, papadala na namin. So, marami na rin nalaybay pa doon, madam. Tapos yung iba, napadala na din namin. So, meron pa ata marami pang parating daw, sabi ni admin. Mga Louis Vuitton. Punta kayo dito guys, kina madam, kasi may libreng pandesal. Papandasan. Papadrinks. Meron pang pa-chicherya, may pa-drinks, lahat na. Kung ano Careful, careful ate. Nakatulog na pala ang ating baby Celine. So, ayan, kain po mo. Ayan, sabi ko, madam, huwag mo pakainin kasi hindi nakakasya sa akin ang aking Yeah, baby Celine is Hindi na kasha ang Hindi ko siya ang Louis Vuitton. Paano na lang ang ating skirt? Anak, no? If there's a will, there's a way. Saan sila po? Kain na, try mo siya. Try this one. Sobrang ganda ng dito ni Madam guys. Yung kanyang ba? Vintage house. Interior designer ka din, Madam? Hindi, madam. Chos lang yan. Tingnan niyo. Diba? Bangga. May paganyan pa. Iba rin. I love this one. Dried. Pinag-orderan ako niyan mga dried, natural dried flowers siya. Pinag-orderan ko. Taga dito lang din sa Sunbury. Pinag-orderan ko sa kanya. Sa kanya ko lahat kinuha ng mga mga dried natural plants ko. Tatagal talaga siya matagal talaga yung life niya? Or Matagal talaga, madam. Matagal hindi talaga siya yung parang Hindi siya. ito? Aabot yan ng ilang taon I think they said really? 2 years. Oo, aabot yan ng taon. They said, I think it will last for at least 2 years. Parang, sabi ko, mas gusto ko na lang pala. That's very worth it na lang ganun. Kesa naman yung fresh. Hello, everyone. Hi, tito.
Ayan. Guys, tatry on na kami ng mga damit. So, ito yung na-mine ko. Mine. Ayan. Pakita ko sa inyo. Mine. Can you sit on the bed? I don't want to sit. Of course, go. Careful na on top of this one. So, kung gusto niyo bumili dito, guys, at malapit kayo sa kanila, you can always try it on first. No, there's no obligation. Ito yung na-mine ko first. Ayan, wow. O, diba? Christian Dior. Size small. Ayan. Try natin to. I can magic in the window. There's magic in the mirror. Magic mirror. Baka pwede tayong pumayat dyan sa mirror na yan. In the window. Ayan. Basta guys, sobrang dami ng ano ni Madam dito, guys. May mga pang lalaki din sila. Why do you like? Ayan, personal collection pala niya. Dun sa kabila daw yung mga bags niya na iba. What do you like? Yes, Mama's gonna try it on, okay? Dress. What did you say, Anak? I like your dress. You like my dress? Mhm. Wow. What do you like about it? I like it about it to be beautiful. Beautiful? Does it suit Mama? Hmm? What do you think? Good. Good? Yeah. Ayan na yung first, guys. Hindi ko na siya ibabotan lahat. But this is the first one. Yes, anak. There's a heart. Yeah, there's a heart there. Ayan na. Meron pa kaming paano What's, fan. what's the heart doing there? Meron pa kaming pa ring light. Ayan, iba talaga si Madam. What's the heart Ayan. is doing there? Oh, it's just decoration, anak. So, ayan siya, guys. Maganda to siya. Paresan sa ano, ang tawag dito pa, high-waisted shorts or high-waisted jeans or skirt. Ayan, tignan sa likod. Mine just this is not. Anak, excuse sa anak, B. Excuse sa anak. Mama's showing the... Ayan. Dress. Makita ba? Kita ba? Sobrang ganda ng detailing niya dito sa wrist. Sobrang gusto ko kasi, sakto lang yung kanyang length. Ayan. Hello. Sobrang nice. Lovely. nice. Ayan. So, ito siya, guys. Na-mine ko na to siya. So, itong skirt na to, tapos yung pullover na to, hindi ko pa siya na-mine. Try ko muna. We'll never know. Baka meron pa tayong, budget. So, this one pala, I like it because, obviously, it's pink. Right? You know me, I love pink. And this is from, diba? Louis Vuitton. And then this pullover is also from Christian Dior. Ayan. So, yung dalawa i-try ko. But this one is from Christian Dior. Pero na-mine ko na to siya, guys. So, this is mine now. This is mine. So, here's the skirt. Hala, sobrang nagagandahan ako dito, guys. Kaya lang, maku-close pa to siya, pero yung hook and eye niya, medyo, hindi ko alam. Hindi ko alam kung papayat pa tayo or not. Oh my goodness, bilbil pa more. Ayan, gustong gusto ko talaga to ba? Very nice, guys. Tingnan nyo. Obviously, Louis Vuitton, diba? So, ang ganda talaga ng kanyang quality. Yung material. Nak, have a look at my skirt. Have a look at my skirt. Do you like it? Yeah, come. I'll show you. Hang on. Tell me first. Do you like my skirt? Yes. Do you think it's beautiful? Yeah, it's really beautiful. Oh. Mom, Ala, guys. not yet. Ewan ko siguro ano ko na lang. I'm not sure. Anong tawag dito? Motivation ba? Kunti lang naman talaga. Oh, parang ganun lang. Oh. Pakita ko nga kay Madam. Madam! Hindi siya kasya. Diet pa more. Right, pa more. No, I love it pa naman. Ang ganda nyo. Ay, alam mo yan sa akin, hindi yan sa ano ko, sa hips ko. Malapad ang hips ko. Oo. Kung siguro sa akin nagkasya yan, matagal nang wala yan dyan sa I really like it. Pero Sobrang ganda na. diet pa more. Kailangan ko pa. Hindi na ako hinga. Hindi ka na makahinga. Ano, parang, Ang ganda pa ng kulay, no? Baby pink. pa, ilaminate ko lang, tapos tingnan ko lang, gano'n.
So, I tried this one on already. Pips. Parang hindi ko siya, hindi siya bagay sa akin. Ayan. But, ito siya. Medyo maliit siya. But I think I'm going to buy it, guys. Hindi makikita yung tunay na kulay kasi may ring light, ha? We'll see. Pag dyan. It is pink. I really like it. Kasi high-waisted siya. Ang mga bill-bill natin. Kasi makakapag-motivate din to siya para mag-lose weight tayo. So, ito na lang dalawa yung sa akin. I'm okay, Elsa. What happened? Are you okay? Yes, I'm okay. I just punched Carla a freezer. Oh, okay. Thank you for doing that. Okay, labas na tayo dito. Kasi pinagbantay pa natin si Madam kay Baby Celine. Come on, Chloe. Open na raw, anak. Okay. Thank you, sweetheart. Yeah. May mga nagle-layaway din sa amin, madam. Minsan naman pag presyong ganyanan na maganda talaga yung may layaway na Oo, layaway offer, talaga, madam. Yung mga ibang mga Louis Vuitton na layaway, na layaway din sila, madam. So, ano yung In terms fact, niyo sa sa layaway niyo? 25% down payment lang, tapos may repayment, magre-repay ka, yung balance mo is you can pay it within 2 months. Okay. Tapos kung pwede mo namang makiusap na i-extend, ganun, that's okay with us. And we don't put interest. Hindi kami nag-i-interest. Kung ano oo. Kasi yung iba, madam, di ba, nag-ano sila ng interest pag nag-extend ka ng another month. Pero hindi na kami nag-extend ng interest. Kung ano na lang yung presyo na sinabi namin, that's it. Basta continuous lang ba na nag-ano ka, na Update ka lang na update ka lang yung wag mo lang akong i-abandon ba, yung ganun. Okay, ghost. Diba? Kasi nahiya din naman ako, baka may nakabayad ka na ng half or 25% may down payment ka, tapos nawala kang bigla, tapos aanin ko yung down payment mo 25%, parang na ano namang ikip yung pera mo na although parang na ano kami kasi na stuck yung item, pero parang nakakaano namang ikip yung pera mo, diba, parang ganun. But still, kung alam naman talaga ng customer na yun yung terms and condition, diba, na ganyan. Well, they should know the responsibility na. Nagpapalay-away kami, madam. Oh, thank you. Thanks, madam. Who doesn't love a discount? Ako na lang. Discount bomber. Tingnan natin ang ating baby girl dito. Are you okay, Ate Paris? Honey girl, are you watching na? Huh? You watching? Time check tayo, guys. It's nearly 4 o'clock ng hapon and kakatapos lang namin doon kina Madam. So, hindi na ako nakapag-vlog doon nung nag-bye-bye na kami kasi nag-memory card full tayo. So, kailangan ko mag-transfer ng mga videos from the camera to our phone, but had a great experience with Madam Jenny or Madam Marikit from I Make You Mine by Isha's Treasure. So ayun, ilalagay ko yung Facebook page dito sa screen, guys. If ever na naman, diba, kahit saan. Again, I think na-mention niya kanina. So, they ship worldwide. So, kahit saang lupalop kayo ng mundo, mararating kayo hanggang meron kayong mga courier dyan. So, they use DHL daw for shipping worldwide. And, of course, kung nandito kayo sa Melbourne, then very convenient sa inyo. You can always go and visit her sa kanyang mansion. And guys, seriously, sobrang daming pagkain. Grabe si Madam makapag-offer ng pagkain, guys. Para siyang Filipino grocery store. Andun lahat. Tingnan nyo, pinadalhan pa niya kami ng ganito. Tapos yung cookies ni Paris, tsaka yung drink kasi hindi naubos. But yeah, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya. Clearly siguro pagdating sa bahay yung nabili natin. Ngayon, nandito kami sa Yaraville kasi kikitain natin yung ating isang friend na dito nakatira since hindi naman malayo doon sa pinanggalingan natin. However, tingnan nyo, Sleeping Beauty. Ang dalawa ay Sleeping Beauty. So, kanina pa yun naghintay ang Tita Trixie nila. So, I'm just gonna send her a message telling her that we're here now. I'm just gonna take the kids out. Ayan. I'll speak to you when we get inside, guys. Bye-bye. Ayan, guys. So, nandito na naman kami sa ibang palasyo. Yeah. Have a look. They've got dog. What's nga lang daling na dog? Noodle. No, I mean like the breed. Oh, the breed Dachshund. What is it? Dachshund. Dachshund. Ah.
I don't know anything about dogs. Askal, I know Askal. We know Askal, meaning The street dog. Yeah, street dog. That's the one. Askal. Paris is scaredy cat. Are you scared of dogs? They're cute, man, oh. Pat like that, oh. Buyag-buyag manigaw lang ga. Uy, mura po kag si Paris yun po. No? Say hi to Tita na. When Ate Paris was a baby, we used to go out with Tita and Ivy. How's Ivy na day? Big na po. Arang kagara na po nga ba? Tatabian po kaayo bata. Nana po siya sister. Ah, really? Yeah, she gave birth September. Ah, sunod lagi mo. Sunod na lagi mo. Ko. Oh, sunod na lagi mo. What out siya? Sumali nagtinaw ka na mo. Buhato din takang gabi eh. Hello. Oh. Tita. Tita, Trixie. Hindi pag ang baking baby, ha? Pila na ka months? 3. That's my sister. Pas-pas mo. What's your sister's name, Paris? Celine? Noodles dot. Good girl. Hey, Good girl ang dog. good girl. Good. Hello. Paris is cute. Might have to pat like that next so you're not kuan. We should get Okay. used to dogs. Kaya may papa nga we should get dogs and so like wait until Paris is responsible enough to kuan ka na bitang walking ni Paris ano ba? Sugoon siya na sugoon. Last time I went to Ina's house and pet the cat. Sa Alina's house The daw. cat didn't itch me. So you like cats better than dogs? Yes, I touched the cat. You can touch the dog. Careful anak, careful you might keep baby sila na. Gabi yung tutok na mga babsa siya. Who's Hindi, this? makatutok lagi kay Who's this? Sus, makalanay pala na ko. Lanay na ko daw. Ay, no, first time kinakita sa tita. Paris, just relax anak. She's like looking at the dog. Mag-coffee muna tayo guys. Dai, thank you for the coffee. Coffee on this. Oh, yeah, she's getting Do you want your juice na? Ano ka lang, no? Tamis na. Tagaan kag baho? No? No, no. Ay, do we get a smile? Do we get Tsaka pa siya nag-smile na, pauwi na siya ba? Nag-change na oh. Kasi nabasa siyang laway. Kulba ng Tagalog kasi nabasa na kanya. Ay, sino mag-adjust? Ang ating ate, anak, come quick, nanak, we have to go home, nanak. Uy, very nice I just noticed ba? Did you buy that? Really, one by one or? Oh, the thing. Kaya mga flag, he painted it. Which one? Oh, the The Philippine, the Aboriginal, and the UK. oh, lovely. And then, the rest, ipalitan niya isa-isa. Let's go. That looks really cool. You don't want to go home? Do you want to stay here with Uncle Steve and Tita Trixie? Ha? Picture na ako si Paris niya. Gubot na makikbuka ko eh. Guys, time check tayo. It's now 9:30 ng gabi. Ngayon lang kami nakapag-vlog ulit. Pagka-uwi namin kanina, pinatulog si baby Celine. Say hi, Tita and Tito. So it's been a long day for us, for the kids, especially for the kids, guys. But yeah, I just wanna quickly show you kung ano yung binili ko doon kina Madam. So, kasi kanina hindi masyadong kita. Ito, I think klaro yung ano. So ito yung top. Ayan. Ito yung pinakita ko kanina. Sobrang gusto ko yung detailing niya sa kanyang sleeve. And then, ito siya yung skirt. Ayan. Yung pink na skirt. Wow. Bango-bango talaga, oy.
Diba? Do you like it, Daddy? So very nice. Ayan, oh. Skirt talaga siya. Akala ko skirt, yung parang, ano ba, may short sa ilalim. Pero skirt talaga siya. And then, tingnan nyo, dito sa harapan. Packet siya, pero diretso siya dito. Ayan. Diretso. So, ito siya, hindi pa talaga siya masyadong fit sa akin, pero we'll do something about that. Alam niyo yun, para may motivation tayo na mag-lose tayo ng weight. At kakasya sa atin ito. Gustong-gusto ko talaga kasi guys, hindi naman talaga siya sobrang dito lang sa dito sa waist ba. And hopefully, kasi 3 months pa naman since nung nag-anak tayo. So, hopefully, may ibababa pa. May ibababa pa talaga. So, we're just going to end the vlog here now. Yeah, really had fun today meeting, Madam Marikit or Madam Jenny. Thank you so much for the, yung mga pa-snacks ng mga Filipino food. Really love it. The pandesal and all. And then, yeah, it was great catching up with our friends as well. Kita nyo kanina. So again guys, kung gusto nyo bumili online ng mga designer clothing and designer handbags, please feel free to check the Facebook page nila, I Make You Mine by Isha's Tresha. I think, if I'm not mistaken, mailalagay ko siya sa screen para ma-check out nyo. And yeah, personally, I had a great experience. And yeah, I hope you will have to. And yeah, I'm pretty sure you will. Kasi sobrang accommodating ni Madam. But yeah, that's about it for today's video. I really hope that you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it. Nakansin, no? Whoa. Make sure to hit the subscribe button to be a part of this family. Come on. We hope to see you all in the next one. Nanonood kasi Don't forget to be good, and if you can, Bye. bye. Bye.